Ay! Ayun na! Ate, Kamita kay ano Pidjaw! kayo dito? Marius! Apa sih ka? Kailangan na kita duha. Ay, kuya. Ano naman? Nasaan pala si Mitring? Si Mitreng? Oo, bakit walang maingay dito sa bahay? Hindi ako sanay na walang nagdadaldal eh. Sa langit! Gusto mo? Ayun o! Ayun o! Background nila langit o! Pupunta ako sa langit. Gagamit ako ng hagdan. Sigurado ka bang sa langit sila mapupunta? Eh, nagnakaw nga sila ng bibi. Malamang sa baba sila mapupunta. Oh, ikaw na maghanap. Ikaw mas marunong eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Swerte yung mga giting ang tatakaw. Paramidak pa talaga ti frame da. Ang kalangan ng mga di nag-print. Kunak mag-shot. Mag-shot mo ti langit, tinaramid da. Ano to yun? Sa bagay. Numaymet na kastol. Nalakada lang mabigbig. Kasi isbo mo daw na yan. Hala. Nitim si mo kani chura sa toy. Natayan. Oh, kisti sa bana malakay ko. Ipanggap lang ti bibi. Ang kastoy nan. Nagkubingan da pala. Pumanaw ka. Ang nila kay kon. May panggap lang ti bibi. Pinaginanana madagito yung duwan. Ibiwan ka ni Biton. Ate! Kuya! Tao po! Tao po! Ito naman, bigbigang man nga lindingon. Problemado lang ang taon, problema man. Oh, ikaw pala, Emma. Ay, hindi ate. Hindi ako si Emma. Hindi ako si Emma. Ako lang naman yung kapatid mo. Ikaw, huwag mo akong inaano dyan. Bakit? Ano na naman ginagawa mo dito? Magbabakasyon sana ako dito ate. Dito na lang ako maghahanap ng trabaho. Eh, paano yung mag-aama mo? Nandun naman yung biyanan ko ate. Siya na muna mag-aalaga sa anak ko habang naghanap ako ng trabaho. Sige, halika dito. Pasok ka muna. Salamat ate. Kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Nagugutom na nga ako. Sige, dito ka. May pagkain pa ata doon. Ni. Ano pa na picture to yan? Patong ko na tatay to eh. Bakay! Ay, na picture dito eh. Kamita ka jay. Bakay! Ayun na. Ate, Kamita kay ano Pidjaw! kayo dito? Marius! Apa sih ka? Kailangan na kita duha. Inananong ay magpagam. Gamitan mi ato ni Baak. Tas sa pulong mi suda. Api niya pinagkunam ya. Api niya pinagkunam. Na dito gituyan. Madimi yung mabasa atin ni Bakay. Wanted. Magnanakaw ng bibe. Mali na yung nag-print. Kalapati ting kabin la. Kunak bibe. Kalapati mo. Mali yung malagami na di nag-print eh. Mali eh. Hoy. Pero ito yung suna Bakay. Naman kakain na to yan. Kiti ka na magbakasyon, apa niya? Bakasyon! Apa niya toy? Bayang punan? Bakasyon lang, bahay ang puna nun. Bakatapay ka doon na ta, bakatapay nila kayo na ni Ubing na. Wala kuya. Wala akong kasama. Maghanap lang sana ako ng trabaho. Magbabakasyon muna ako habang wala pa akong trabaho. Trabaho? Sigurado ka, trabaho ang punta mo dito, baka si Baak na naman ha? Hindi kuya. Trabaho talaga para sa baby ko. Bakit wala bang trabaho doon? Sigurado mga trabaho di papanam dito, oy. Kamoy, walang da papanam. Kapag kapag eskwelahan, napay lang ako dito, oy. Kapabalak ko man, tapos nakita ka at talamisaan, tapos sa dalagayad ni ading ko magayam. Makaalis sa apay nga rob. Ay, kasjay. Kanapan ko ka, siya banatan, napay madanagang ka. Kadamdaman na naman arami duman bagong tamtumaran. Pagungtak, apay kasjay ya. Yung kakit din. Nagibati ka ti kwarta ta pagkatang si Daoy, no si Daw mitaw. Apay si kawang kwartam.
Dati kwartak, lod na ka dilang tudak kuman. Ormot kaya mau. Marikay ta dyan, party ka lang tabi, Ben. Bibi man ay. Yung ka na, magtag ka na eh. Ano pa lorayam? Awa nga ro dito ni, kita ni, awan. Wala ka palag sa kwarta. Ako na lang bahala. Amutan ka ng Malakay ka sardinas. na. Wala akong pera. Paano naman yung tanghalian Tala ka na namin? dyan. Baka utusan kayo mangutang. Madin pa ako wala ramido mo. Yung ka jayon. Agbidda-biddal ka man ay. Una yan, nagina mo tatalit mo. Pangiti-ngiti ka. Kuya, ano bang gusto mong ulam? Ako na muna yung bibili. Wag na. Nakakaya naman sa'yo. Kadarating mo pa lang. Ikaw na bibili agad ng ulam. Mahirap na. Baka ako naman na ipastil. Hindi ka pa ba sanay, Kuya Andres? Masanay ka na. Sige, pasok mo na yung bag mo dun sa loob. Para makabili ka na ng ulam. Sige, Kuya. Ay, Kuya. Ano mo naman? Nasaan pala si Mitring? Si Mitreng? Oo, bakit walang maingay dito sa bahay? Hindi ako sanay na walang nagdadaldal eh. Wala na. Pinauwi ko na sa Bagyo. Kailan pa? Huwag mo nang tanungin, kadarating mo pa na, nagtatanong ka na naman eh. Ayan na naman tayo eh, pinapainit yung ulo ko eh. Sige na, pumasok ka na doon. Nagtatanong lang naman ako eh. High blood ka na naman. Dahan-dahan lang. Baka ma-high blood ka dyan. High blood? Ako ma high blood? Wala na nga akong dugo. Partida pa ha? Kung di pa ako magpa-donate, hindi wala na. Pumasok ka na nga sa loob. Ipalo ko sa'yo eh. Sige na nga, Kuya. Papasok na. Anak ka naman ng tokwa, oo. Istorbo niyo itong ginagawa ko. Karas mo picture na ito yun. Nagkalanganan itong matinag. Baga lagaro nga, bibi, kalapati mo tayo. Kuya, bibili na ako ng ulam. Mo, makakikig to mo eh. Ano ba gusto mo ulam? Sabi ko sa'yo, huwag kang kumakain ng mga baboy eh. Yan tuloy na high blood ka na. Kahit ano, pwede na sa akin. Hindi naman ako maselan. Kahit tuyo pa yan, dilis man lang yan, ararawan, kahit ano, basta exotic, kakainin ko yan. Sigurado ka, maski bugoong lang? Oo, asin pa, mantika, kung gusto mo, bumili ka doon. Baka naman, hindi naman dagdagan yung dugo mo pag kumain ka ng ganon. Wala akong pakialam kahit di madagdagan ng dugo ko. Kasi pag nadagdagan yung dugo ko, mas lalo akong ma-high blood, lalo pag nakikita kong dalawang dito eh. Oo nga no, ang papangit na mga yan. Alam mo ba ginagawa ng mga tao? Ano bang ginawa sa inyo niyan? Ninakaw yung mga pato ko. Ilan bang pato mo ang ninakaw nila? 5. Hala, ang dami naman. Nakarte nila lahat yon o benenta nila? Apo malay ko, hindi naman ako kasama sa nagnakaw ha. Ba't sa akin mo tinatanong? Tanongin mo sa kanila kung buhay pa, oh. Kuya, magsasalita ba yan pag tinanong ko? Hindi naman eh. Oh, hindi naman pala. Kaya huwag ka magtatanong sa akin. Hindi naman ako kasama ang nagnakaw eh. Talang nga talaga ate. Kasamsampoy na pala. Pag haiblado na tao, ako nakadarakon. High blood ka na naman. Siya nga pala, saan mo hanapin yung mga yan? Gusto mo samahan? Sa langit, gusto mo. Ayan oh. Ayan oh, background nila langit oh. Pupunta ako sa langit. Gagamit ako ng hagdan. Sigurado ka bang sa langit sila mapupunta? Eh, nagnakaw nga sila ng bibi. Malamang sa baba sila mapupunta. Oh, ikaw na maghanap. Ikaw mas marunong eh. Eh, sinasabi ko lang naman eh. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Nagmamagaling ka eh. Langit na yung background eh. Oh, sa langit ko pupuntahan at hahanapin. Sa bagay, may point ka. Sa langit nga naman. Huwag ka na nga kasing magtagalog. Nahihirapan na ako magtagalog. Ilocano tayo tapos nagtatagalog ka eh. Eh, Nagmumukha na di akong ako tanga eh. marunong masyado mag-Ilocano. Pag nag-Ilocano ko, ako yung mabubulol. Kaya dapat Tagalog tayo. Saan ang masasabi ko? Magtanong ka. Anong tatanungin ko? Eh di wow. Ano ba tinatayo-tayo mo dyan? Kanina ka pa dyan. Bumili ka na. Kuya, huwag ka magre-reklamo ako. Ano man yung mabili ko, yun na lang ang uulamin natin ha. Yun lang ang pera ko dito eh. Wala pa akong trabaho. Oo na, Magkakapit pa kahit lang ako. ano. Walang problema. Sige na, bumili ka na daw. O sige na, diyan ka muna. Huwag ka masyadong high blood ha. Bye. Oh, baka saan-saan ka naman pupunta. Hindi! Madimanti lang nga na dyan. Sigurado mapamanti na baka dyan. Hindi pa nakamove na mga tao. Sobrang bula! Grabing bula naman yan. Parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo.
Extremely Pomica Shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!